Hello po, good morning. Ay, tanghali na pala dito. Ay, gising. Kaya tuloy sila. Sa inyo, ma'am, order nyo. Kami ngayon ang tendera. Ano lang, meron. Oo. Good morning. Mainit na dito guys sa amin. Papatuyo ng damit. Talaga. Lahat ng matuyo na pati yung kwa. Ano? Basa. Hello po sa Renato Aguinaldo. Good Hello morning. po. First siya, first. Hello po. Good morning po. Pabili. Diyan, bili ka dyan. Diyan, magpa-gcash ka nga dyan. Merienda namin. Saan siya niyan? Mr. and Mrs. Tag? Tulog. Sila pan pala. Dalawang nasa ay. Tags? Ay, oh. Ano po yun? Nagapila ka lang pa sila. Pili pa lang yung pan. Flavor. Jang, orderan mo daw si nanay mo ng pan. Din mo nga kami Jang. dyan. Isang fries. Anong flavor po? Ang cheese po. Anong size? Medium large. Medium large. 25 tsaka 50. Isang cheese. Tapos isang fruit short po. Isang food short. Tapos tatlong milk tea po. Isang cookies and cream. Isang red velvet at saka tart. Yung 20 mo? Yung 39. Red velvet taruan. Cookies and cream. Ano po yung rice ball? Tapos isang fruit short po. Yeah, isang food short. Thank you. Gamit yung dress yung Happy 10th anniversary ko. Anniversary ko na natin. Happy 110th anniversary. One for 140. Watching kakapsat ano eh. Siya muna ang tindera. Ikaw muna ang tindera, wala sa isa. 140 lang po. 140 daw. 42 daw. Sure po. Sure daw, Kuya Bilay? Sa yung calculator niyo dito, di ba meron kayo dito? 29 plus 29 plus 29 plus 30 plus 30 25. plus 25. 140. Isang price lang ba yan? Ilang price ba yun? Isa lang. Tapos isang foot short. 142 po. No? Ay, yun pala. Auntie Ligaya. Look at me. Ano po? Nahuli na. Yan guys. Pa-shout out sa dalaga ko, Emojin Castillo. Thank you. Happy 110 anniversary mga ka-dragon. Kabilis mawala. Hindi ko mabasa. Dito 1K. Yan guys, busy si camera girl. Siya daw gagawa ng milk tea. May order 3. Kala niya naman. Maligo ka muna doon. Saan ka rin makahanap ng ulan? May kanin, may ulam. Maligo doon sa ulan? Kung kailan nag-aaraw lang. Maligo ka na doon. Anong gagawin? Ante, oh. Magkwan ka. Dali, bilang kita mamaya. Maligo ka muna doon. Tawagin ko si Marlon. Ito may itsura mo, oh. Ipakita natin yung kandape. Mainit na, oh. Ayun, si camera girl. This is
pa. Leg. Mag-uwi ka muna! Ano orderin mo ay? French fries? French fries nga! Utang daw si JJ. Ha? French fries? Para pagtapos maligo! Ha? Bala ka dyan, nagbago na isip ko. Ano dyan? Ay, wag ko saan na. Wala na po kaming spam. Nasold out na po. Hinihintay ko po yung kahong. 142. Shout out po sa... Saan ba yan dito? 58. Ito ba yung peng? Pinatay. Nagkuha ng pustiso. Lobot kasi yung pan ko eh. Yung cellphone. Walang pan ko ah. Sa Iligaya wala. Bumalik. At naiwan ang kanyang pustiso. Baka daw... Ikaw ang pinaka-pustiso? Always ready sa kasi na. Okay. Laging ready. Nakon mo na rin? Nakon mo na rin tayo? Ay, take ko pa ng isang spoon. Ganun pala. Malaki na itong dami natin eh. Kamarin yung tindahan na kaya na rin. Ay, magsimula na rin? Nakita ko yung bahay nila. Kainin na po mas. Oh, isang ngiti nante. Dito ka. Magbigay. Magngiti ka na para makita yung kan mo. Yung pustiso. Ikot natin Kantiligaya, guys. Oh. Red velvet po. Cookie ay taro. Bati kante. Sa Iglesia ni Cristo 110. Happy anniversary. Bayad na ta. Happy anniversary sa Iglesia ni Cristo. All over. Ay, andyan na yung bayad. Diyan kante banda para makita ka. Nagalakad yung kon, oh. Yung cellphone natin. Pag ganito na lang natin. Yung ganyan, oh, parang di Kasi nahiya sila. dito kante. Kunin ko yung cellphone ko. May kan kami, guys. May customer. Kantiligaya at saka po, dalawang-dalawa. Ha? Oo, estudyante. Hello mga idol DFL. Wala pa po sa Romeo Mercado. Mag-happy anniversary kayo? Ako eh, nag-happy anniversary. Mamaya pang tayo, sabay-sabay tayo. Nagsama. Eh, hala, katakot ate. Ano yun? Gandang umaga po. Ano pong nakakatakot? Nagulat Kami, yung tsura namin. sa kanino po, nagulat kayo. Nakakatakot daw kanino. Baka may nakita kang multo na hindi namin nakikita. Shout out from Rizal, Ate Joanne. Shout out sa'yo. Awan Summit lumot dyan. Ay, mag-uwi na kayo. Yung lugaw mo, maraming nag-antay. Uwi ka na, walang nagalaw ng lugaw, ang daming naghanap. Kaya lang, mainit na ngayon eh. Umaga. Nung tagbagyo sana eh. Oh, sila na Maraming sila na magbirok eh. Hindi man namin alam magluto. Alam kaso talagang mutan, baka hindi mapatok. Oh, Gigi, may jowa ka na ba from Romeo Mercado? Ayun po. Wala po. Shout out na lang ate, ang cute niyo po. Hey, hey, hey. And good morning DFL from Baras Rizal. Yan. Hello po Hello kay po sa Bong mga Paredes. Bong Paredes. Ay, taga doon yun?
Shout out Joanne from Taguig. Tara ko sa atin doon. Naman eh, lipat na naman na. Wala po sa Ate Joanne ngayon. Nasa ano siya, nasa Morong, Rizal. Pauwi po yan sila, aywan kung matuloy sila bukas. Ito lang ngayon. Maganda-gandang araw. Kaya mamaya abutan na naman kay ni Dindo. Kahit umagas na sila maglakad ay. Kaysa gabi. Anda order mo? Hi mga auntie, saan po ang Mindoro? Ilocano po ba talaga dyan? Opo, opo. Ipaliwanag mante, bakit marami Ilocano dito? Galing Tarlac ang mga Ilocano dito. Ito po yung cookies and cream. Maturog tayo. Ano yan? Mga fresh po kayo. Yes po, kasi po mga bagong ligo po kami. Ito yung madaling araw. Si kayo agluton ah. Ayaw nila Ate Joan, baka hindi daw Baka hindi hindi maubos. Hindi, baka hindi masarap. Baka hindi masarap. Natatakot sila sa lasa, sa magiging kalabasan. Bracket 12 si Ma'am Greta yan. Pauwi pa lang po, Sir Frank and Ate. Sabay po sila ni Ate Jo. Shout out from Binto Clara del Bulacan. Ito po yung food short. Sa inyo mga sir, order nyo po. Order nyo, Sen. Si Balong araw-araw yan. Suki na dito. Yan, shout out po kay Sir, ano to, Jubita Dabad from Binto, Florida, Bulacan. Hello po sa mga taga Bulacan. Parting Bisaya, hindi po, Luzon pa rin po siya, ang Mindoro. Mimaropa. Region, ano ba tayo? Region 4. Region 4B. Oo. Tama ba tayo? Hello, Sir Gaya. Hello po, yan. Nakarinig ni Sir Gayan. Kumusta po kayo dyan? Ingat. Tanong mo auntie kung Tinanong pa binagyo sa, sila doon. tinanong po sa ubing, Region Ito 4B po lang, yung tama lang. cheese. Asan po siya niya? Tulog po ata. Pero talaga tama yun, di ba, Long? Nagpan ako ng sigurado ako. Sigurado lang, mamaya may mag-comment dyan na. Hindi po po. Hello po, lagi po kayong pinapanood. Natutuwa po ako sa inyong mga vlog. Thank you po, Ma'am Marcel Limosinero. Yan, thank you so much. Ano po tinda nyo dyan? Marami po. Milk tea, Silog-silog. french fries, food short, burger. Order na po kayo, Ma'am Ano, Lizzie. mabenta po dito pag bandang ano, alas 3 yun. Oo. Mga bandang alas 3 yung mga taga dito. Malapit pa kayo sa Tinharabas. Kopya. Ha? Alam mo yung magkukopya. Morning po! Hindi, malay mo sari-sari store yung kanya. Ba't nakita mo na? Parang style ganito rin eh. Aba, okay. Nako. May pa-bar counter din. Medyo malapit. Pero mas malapit kami sa mismong bahay nila, Kuya Jeff, sa Murta. Mga ano lang siguro, pag mga 30 minutes. Ganun. Naladaanan pagpapuntang Pero yung bayan. sa Manggaring, mga 50 minutes to 1 hour. Yung travel. Hi po sa dalawang tita na kasama niya po. Ilang taon na po sila? O ilang taon na po? Thank you po. Ilang taon Ilang na taon kayo? na? 64. Para sa 64? Mga 65 na. Mga 65 ka. Mga 65 na po. Halata po ba? 65, parang 80 na po sila, no? So, Long, magdebre ka nga lang. Mag-libre ka, balaw. Shout out from Washington State yan. Hello po kay Biho of Fama yan. Hello po. dyan sa Washington. Bagay kay Gigi magtinda pala, maganda yung boses niya. nasanay pa ako magtinda dun sa sa Bulacan kaya masales to pa. Maingay. And shout out po kay Ma'am Carmela de la Cruz from Caloocan City. Hello po. Yan, mga binahali niyo na Caloocan. Parang di halata ng 65 po. Parang hindi daw halata ng 65. Nagpabata sa Kanto Ligaya ang kanyang teeth.
kayo po ate, ilang taon na po kayo? Oh my God. Si Gigi, magti-33 na sa Monday. Mas matanda Monday ba? Oo, Monday. Ay, ano nang Advance ka na. anong kan ganap? Sa tayo. Natin. Sa supplyan tayo. Joke! Joke lang. Maga kayo nito. Sabi nga ni Mas Arby, matanda ako sa mga tita mo. Ako 68 na. Yan. Hello po, tita. ay, si Ma'am Lizzy. Si Ma'am Lizzy? Po kayo dyan. Pero sa mukha siguro matanda ka. Sa personal. Ate na nakapik. Hello everyone from Guam. Wala po siyang Wala po. Saan po dito? Ito po, nakakulay pink. Hello everyone from Guam. Hello po kay Sir Norezon Katbaga. Yan. Ingat po kayo dyan sa Guam. Galakad mag-isa kanina yung payan. Saan? Plaza. Yan na naman kayo. Si Dodo Happy yun. birthday. Thank you po. Pero sa Monday It's pa Friday night here where I am but good Saturday morning to you ladies. Yan. Thank you po. Hello kay Sir Willie Mendoza. Hi, Sir Willie. Ingat po kayo dyan. Friday night daw. Friday Kasi night. Sunday ngayon dito. Ay, Ay, Saturday. Kala ko sabi mo sana nasa Batangas. Nasa Palo pala. Yan, shout out po kay Ma'am Teresita Sir Kenya from Seattle, Washington. Yan. Hello po, Ma'am Teresita. Ingat po kayo dyan. Ano yun? South Crane? Shout out po kay Sir Romy Bravo ng South Crane. Yan. Hello po, Hello Sir po, Romy. sir. Yan. Shout out din po kay Ernie Iligoyo at kay Sir RJ Marquez. Hello po. Yan, may napitas pala akong dragon fruit. Yan, baka gusto nyo magbili guys. Yan. Ay, doon pala oh. Ay, Ibinta kaya natin, i-live natin. Po na. Okay, dali natin natin. Ipakita natin. kaya lang mga ano yan. Pilihan. Maganda. Pakita natin na. Hindi punta ko mamaya yung kwan. Kunin ko yung number nyo. Para ako na lang magpunta. Dalawang pan lang yata. Ayan guys, may napitas tayong dragon fruit. Yung mga napanlanaw. Ito may kwan. Hiwa. Hiwa yung mga tita. Patikman natin sila. Sino ba yung dating yung, ano ba yung kinain natin ngayon sa Kubo tayo? Sino na nga yun? Si Fredzer ba yun? Sino ba dyan? Kala ko na to, oo, may mangkok siya ng gano'n eh. Sabi, hinayaan niya tayo lahat eh. Wala nagbigay sa kanya. 200 kilo ng dragon fruits dito. Ayan, bili na po kayo dito. 120 lang ang kilo. Fresh. Press pa, press. Buksan natin tong isa. Medyo may ano na siya. May bitak, kaya tikman na natin. Hiwain na yan. Ang ganda ni Ate Gray na, ang ganda ni Ate na naka-gray. Sino blue ako? Ikaw. Gray yan Thank eh. you po. Hello Sa ladies. personal hugger dyan din. Watching from Kodiak, Alaska. Ano ba? Mali ba? Papa-scam. Ayan pa. Holy, si Colbert. Kala ko yung sasakyan nyo. Tikman nyo. Oh, guys, so lang, tignan nyo naman, oh. Pulang-pula. Fast forward. Pass. Mirinda po tayo ng dragon fruit. Hindi po kami magkapatid, magpan lang po kami best friends. Since elementary.
Advance happy birthday, Gigi. Ganda ni Miss Camera Girl. Sayang, ang sarap sama ng dragon fruits. Sabay rin na hindi nagkajuha. Dati pinag-usapan po namin elementary. Pero ako dati talaga, sabi ko 25 mag-asawa na ako. Oo, dati. Tapos ngayon, 25 days na ngayon mag-33 ka na. Wala pa. Ngayon, ano? Baka may 25. Kung 25 na, baak na. Kami ay super baak. Talaga eh. Yakang na. Oh, dapat sa gatago ka. Ang tamis. Saka magmahal na. Kasi ayun kong makahapaw. Tanggalin mo na kaya hirap ka sa ngipin mo. Hala, si Tita. Ganood pa naman sa ante. Nakipuso ka? Isang isang Nanonood siya. sa layom sa ante, sabi ko na rin. Opo, masarap po matamis. Bili na kayo guys ng milk tea, ng french fries, burger. Tumatanggap po kami ng Gcash. Bili-bili na sa tindahan ni Liana. Hindi mo rin talaga tamano yung minsan matamis. Yan, shoutout po kay Aloha from Chiba, Japan. Yan. Hello po sa Japan. Ingat po. Asa na si Yan yan at si Mami Aisa? Doon po, binabantayan lang niya at si Yan. Tulog po kasi walang ano. Malayo po ba kayo sa Labese? Opo, lampas pa po, tawid dagat pa po yun. Malayo pa po. Wow, sarap ng dragon fruit. Nakalaga si Yunes. May ensayo sila. Dahil nagsama, dahil nagpunta. Ba't hindi ka nakalaga? May ensayo. Thank you! Yan, shoutout po kay Mamila Doctolero from Kojak, Alaska. Yan. Ingat po dyan sa Alaska, Mamila. Alam mo yung isa pa lang, busog ka na talaga. Yan, comment down kung magkano sa inyong dragon fruit. Ang isang kilo ng ano? 120. Akala ko 60. Pag pa nyo na pag isang panting no? Yung maliliit. Pagbultuhan. Katatapos po ng pagsamba sa inyo, Aubrey, May. Mamayang hapon pa po at saka bukas pa po ng umaga. Ilang oras biyahe sa inyo? From saan po? From saan po? Saan po? Ang Hans Gan... Ano yun? Hi from San Diego. Yan, hello po kay Jonathan Moria from San Diego. Hello po, Po kayo dyan sa San Diego. California. Advance happy birthday, Gigi. Sayang, ang sarap sana ng dragon fruit. Yan. Yan, tikman nyo guys. Oh, ayan. Ate, Maricel. Yun, Ito si na, Maricel. abutin mo na. Ayan ang dragon fruit. Ayan ate. Salamat ladies pag ano? Happy 110th anniversary sa atin mga kapatid. Proud INC. Happy anniversary sa lahat ng kapatid natin dyan. Sa all over the world. over the world. Happy 110th anniversary. Tayo ang pantasaglayan. Ako. Wow, at last nabutan ko rin ang live ninyo from Ma'am Audrey May Gakutan yan. Hello po Ma'am Audrey May Gakutan. Kamusta po? Kay Sir Edwin Zamora. Yan. Shoutout po Sir Edwin. Hello po sa ating 120 viewers. Yan. Good
magandang tanghali po sa inyo lahat. Ayan, wala pa kaming customer, guys. Magbili na kayo. Bili na kayo. Bigay ko na lang dito. Kaya may mag-abot dyan ng kamay ate, oh. Ay, ayun. And shout out din po kay Roderwin Duerzo from Edmonton, Canada. Yan. Hello po kapatid. Hello po. Ingat po kayo dyan. Ay, ingat po. Ha? And shout out din po kay Sir Jose Padrega from Columbus, Ohio. Yan. Hello po, Sir Jose Padrega. Ano mo gusto Ano mo? yan? Tawa yan. Kay Sir Orlando Bayo. Yan. Hello po, Sir Orlando Bayo. Excuse me po. Ano? Nabusog ako. Pick up ako. Yan. Sa Guam daw ay $10 each. Magkano yun? $10. Ilan na Yan. ngayon pa? Sabi mo ng 50, ano, $10. palitan dito. Nasa 500 pesos each. My God, ang mahal. Iisin nyo na lang po muna, hindi mag... Ayan, may customer tayo, mga nag-aagawan. Ay, ito na si Yang Yang. At may naghahanap kay Yang Yang. Malapit na birthday ni Papa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Wala siyang mga yaya ah. Happy birthday! Tawagan mo si Lula. Lula! Birthday ko po! Ano po ang haba ng tulog ni Papa? Dalawang large. Say hi. Chocolate. Say hi, oh. Ang daming naghahanap sa'yo. Oh, happy birthday daw. Birthday niya na po sa August 4. Yan. Kaya naghahanap buhay, pangbili ng handa ni Tutpot. Anong handa mo, ha? Imbitahin mo si Lula. Si Lola, oh. Imbitahin mo si Lola Flor. Hi, Lola. Hi Lola Flor. Birthday ko po. Sino yun? Hoy, anong pangalan mo? Di ba may nagganon kanina? Si Sir... Hello po, Mike Gelado. Ba't naman kasi, hoy? May pangalan naman kami, guys. Hoy, anong pangalan mo? Hayan yan. Hayan yan daw. Ayan yan daw. Hayan yan. Wala sa mo. Hello po. Bagong gising. Bagong gising po kasi. Alam nyo ba guys, sa araw-araw yata nakakasampung ganito siya. Kung bakit nanggigigil siya sa street. Pag kinuha mo, labanan ka niya, hindi mo makuha. Ilaban niya rin. Oh, shout out daw kay Gigi. Hello po, From Mike Mike Gilyado. Gileado. From your Mercado, huwag ganyan kung matakway ka. Yan. Hello po kay Ma'am Vicky Valdez. Hello po. May kilala rin po kami Vicky Valdez. Vicky. Ay, baka siya yan. Hindi. Ay, hindi. Alam ko hindi siya po. Nanonood si Kadyang. Siya ang unang-una. Ayan yan, happy birthday yan. Thank you po ma'am from Carmela Dracus. Happy birthday daw si... Thank you po. Thank you. Thank you. Ang cute talaga niyan. Yan, ang sarap pagigila. Talaga po. Yan, tapos parating na yung isa, si JD. Dalawa ng ating baby. Baka bukas. Kung bukas sila mag-alis ka na. Shout out sa Kabanderang Reyes from Bacolod City. Hello po. Hello po. At sa The Traveler 808 from Hawaii. Yan. Hello po sa inyo. Kamusta po dyan sa Hawaii? O kamusta na daw yung bahay mong Auntie Pasing? Kumusta daw yung bahay mo? Tita? Nakalinis ka na? Ng baha? Natuyo na rin. Ayun na. Ayos na naman. Handa na naman sa panibagong baha. Talaga ay. Hi yan yan. Ilang taon si Tita Pasing at Tita Ligaya? Si Tita Pasing Pa-shout po. out. Maga 65 na kami po. Mo ko pagdating na
may ano naman ako niya siguro yan. Pula-pula. Yan, shout out po kay Sir Jun Natividad from Tablas Island, Romblon. Hello po. Hello po. Kamusta po kayo dyan sa mga taga Romblon? Aray! Aray! No! Sakit Hindi eh. ka nakikita. Nakatago ka. Ito mga tita o yan. Hi ka na doon. Hi, tita. Ano si Tita Erin? Hi, Tita Erin. Tita, tito. Hello. Bili na po kayo ng milk tea na yan. Hello, musta DFL team? Okay naman po. Okay kayo. Kay Sir Rodolfo Flores. Okay naman, Sir Rodolfo. Nagkuhan ako, nagbina ako, may tina pala ako. Ako may dragon fruit, may Kaya, may buko. Ay, pula. Dito sa Thank you watching from Las Vegas. Emily de Mesa. Emily de Mesa yan. Emilia de Mesa yan. Hello po, Ma'am Emilia de Mesa from Las Vegas. Si yan Shout out sa ating 111 viewers. Gusto niya na siguro magsip-sip ng milk tea, oh. Tinakuhan niya na eh. Ang marunong na magsigsig ka na. Kain ka na, kain. Kain ka na, Popot. Wala na yata si Sir Gayam. Sa paingan. Kailan po ulit upload niyo? Kumusta po kayo dyan? Ingat. Baka ay bukas po. Si Gaby, ano? Sir, ano ni mo? Ingat po kayo dyan. Umaga na ba doon pila sir ko? Gabi. Nasa Hong Kong ako ng taga-Balayan, Batangas ako. Taga Kasi Hong Kong big daw siya. yung ano bang tawag doon? Biyan na. Ay ano na nga ni Mama yun? Kuwan? Balai. Yung balai po kasi ni Mama ay Vicky Valdez din. Akala ko si Kabiti. Shout out kay Sir Alvin Ibalye. Hello po. Yung papag na antipasin, di ba tinangay ng baha? Opo, doon po namin kinuha sa may baba. Last year yun Oh, eh. igay ba yun? Igay? Sinabagyo? Oh, yung igay ata yun. Bagyong igay. Nagahay, Happy mag-isa. birthday. Ano katayin mo na yung baboy ma? Pwede na katayin? Happy Pwede na. birthday. Yan yan. Hi to Auntie Ligaya daw. Birthday. Yan yan. Kay Miss Iladyo ko. Happy birthday. po kayo Happy dyan. Sir Iladyo birthday. ko. Yan yan. Happy birthday. Yan yan. Jay, tumaba ka ng konti. Konti lang po. Yan, yan, yan. Shout out sa Aguinaldo family from USA, California. Hello po, sir. Aguinaldo. Kay Renato Aguinaldo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, yan, yan. Happy birthday. Yan, shout out kay Rizaler Vlog from Subic, Zambales. Hello po. Hello po sa mga taga Zambales. Hello po. Ikaw nga, hello ka nga. Hello po. Kantahan mo nga sila yang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yan yan. Mommy Duck said. Saan na yung Para sa kwak-kwak mo ay? Good morning Mami po, Duck Tem said. DFL. Kamusta po? Shout out for watching from Quack, Abu quack, Dhabi. quack, Hello po, quack. Sir Edgar Ilagan. Kwak, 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 kwak. Ilan po kayo magkakapatid? O, ilan daw kayo magkakapatid? Sabi ni Rezaler. Ano na Rezaler? Kami po, 7. Kayo. 6. Kasi hindi po uso dati yung kwan. Kami, 12. Ay, kayo 12? Kami. Ay, kayo 8. Kak, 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 Pero meron pa pong mas Mami maliit, no? Duck said. Mas marami. Kalating Mami dosen na, Duck diba? said. Shout out, Natusok yung shout yung man katabusta. Ano yan?
Shout out Chumang Kakabsat Alagon family from Australia. Yan, hello po sa Alagon family from Australia. Kamusta po sa Alagon family? Yan, pinapa-shout out ni Roda Arsiaga. Yan, shout out din po kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Kay Sir Edgar Ilagan. Hello po. Hi to Auntie Pasing. Also bless you all with strength and security. Love you, show. Yan. Thank you po, Sir Wow, Eladio po. Cruz. Andito po, kumakain si Pador. Ang sexy pala ng Auntie Pasing ng patanga vlog nyo. Grabe. Nag-ala-usang. Ala-usang? Kwan Abangan siguro nyo guys si... yung kwan. Yung pa-Angelica Kang naman. Oo, meron po Angelica Kang. Angelica Kang Santi. Angelica Kang Kang. Sino si Usang? Parang si, hindi ba yun si Kwa? Yung si Kwan ay. Yung laging partner dati ni Big Soto sa palabas. Si Osang yung palayaw niya. Si Kwan. Basta yun. Happy birthday to you. Happy birthday! O nga. Happy birthday to you. Happy birthday! Baba? Baba. Baba. Sana wag mo na kayong mag-asawa. Camera girl at GJ, baka mawala ang date. Ayan, si Rosana Roses. Antipase yun. Nga, si Osa ngayon laging partner ni Big Soto sa palabas. Si Rosana Roses. Oo, si Osang. Si, ito naman po, si Angelic Kang. Angelic. Yan, good morning po, ma'am. Ay, Moray, ano yan? Moray Angie Adventure, yan. Good evening po dyan sa inyo. Sa ICT. Kaya nga panibel din sa Ecuador. Ano bilhin mo? Dali! Dali ito! Ano na pala yung order nila? Kala ko wala. Libre ka nga, ano? Dali! Madami kang pira eh. Na, dali dito kayo nag-ilit eh! And happy anniversary din po sa Happy Robert. anniversary! Kay ka Robert Basesta. Wala na po, mainit na po ang panahon. Maganda-ganda na po. Ayan. Bye-bye. Tinik na ang araw, guys. Hi, Lola. Natawa kasi asawa ko, napanood niya si Ivana Sa palaisdaan. very strong. Natawa daw yung asawa niya kasi nakita niya daw si Ivana. Ivana. Iba na! Ang ganda ni Gigi at yung nunal niya attractive. Kandang ko yung camera. Kaya wag mong tanggalin daw yung nunal mo. Nagalaki na nga po. Baka may buhok na to sa susunod eh. Ano yan? Price? 25? 39. Ay, 50? Ay, 50 yung para ko sa Anong flavor, best? Sige po. Diba? May buyer na tayo. May customer pala. Buti pa dyan maaraw na dito sa Sambales maulan na eh. Maulan pa rin. Opo, simulang hapon na init na rin. Ay, nagulan pa rin pala. Kulang na balik na gabi. Oo, kagabi nagulan. Oo, tumakas na naman yung kagabi ah. Makapakigpit na na yun. Palalaki ang ulo niya talaga. Mamaya, magkain ka muna. Hindi ka naman makakain oh. Order ako muna. So, ayan guys, alas 12 na. Exactly. Eat bulaga na! Bulagaan na. Bulaga. Yan. Thank you po sa lahat ng nakijoin sa aming live. Yan. Ingat po kayo palagi guys. Bye po! Love you. Bye-bye na. Bye-bye po. Bye-bye! Bye-bye! Babay na kay Lola.
Bye-bye na. Lola. Oh. Bye-bye po, Bye-bye kay Lola Lola Flor. Ingat po kayo Lagi dyan. ingat po kayo palagi. Yan. Thank you Ingat po, po Ma'am kayo Zeneca dyan, palagi. Mondrian. Bye-bye.